Sige po. Ang ikatlong misteryo ng luwalhati, ang pagnanawa ng Espiritu Santo. Umanapit sa masalamang kasabihin ng anak ko, ito sa aming mga relevos at ilogos sa lubang parang ng salamat. Abay ng Maria na pagpupunin ng grasya, ang pong Diyos ay sumasig. Huwag kang pinagpala sa bayan na pinagpala ng anak ng Jesus. Santa Maria, Abay ng Maria na pagpupunin ng grasya, ang pong Diyos ay sumasig. Huwag kang pinagpala sa bayan na pinagpala ng anak ng Jesus. Santa Maria, Abay ng Maria na pagpupunin ng grasya, ang pong Diyos ay sumasig. Huwag kang pinagpala sa bayan na pinagpala ng anak ng Jesus. Abay ng Maria na pagpupunin ng grasya, ang pong Diyos ay sumasig. Huwag kang pinagpala sa bayan na pinagpala ng anak ng Jesus. Ikaw pinagpala sa bayan na pinagpala ng anak ng Jesus. Abay ng Maria na pagpupunin ng grasya, ang pong Diyos ay sumasig. Ikaw pinagpala sa bayan na pinagpala ng anak ng Jesus. Abay ng Maria na pagpupunin ng grasya, ang pong Diyos ay sumasig. Huwag kang pinagpala sa bayan na pinagpala ng anak ng Jesus. Abay ng Maria na pagpupunin ng grasya, ang pong Diyos ay sumasig. Huwag kang pinagpala sa bayan na pinagpala ng anak